Guys, kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe. White Angel 25. Dito guys, ang mga landscaping talaga dito guys sa Barangay Bukal, Padre Garcia. Napakamura. May 50 pesos, 75 pesos, depende sa laki. Pero makukontento na kayo, malalaki na yun. At 150. Ate, magkano sa'yo yung ganito mo kalaki din? Pag ito 50. Oh, 50 pesos. Pag pinakamalaki, 100. Ayan guys. Pasensya na kayo, kasama ko si Ate Shelly. Itong pikara magkano ate? 20. 20 pesos lang. Itong mga, ano man tawag doon ate? Itong triangle? Triangularis. Pag ganyan kalaki, 150. O yan guys, pag ganyan kalaki si triangularis, 150. Pag 1 stem lang, 100. O pag 1 stem lang, 100. Yung bromelian mo ate, magkano? 50 pesos lahat na yan? Hindi, yung agave, 100. Ah, okay. Yung agave, 100 guys. Hala, dito lang tayo kay ate. Ate, salamat ah. Okay. Ate, magkano to? Sana magkakapit kaya? Oo. 20. 20 lang. Siyempre, ipapakita natin yung mga plants ni ate kahit naulan. Ano yun ate? Ato yan nakatanim sa lupa. Kalios. Kalius. Magkano ay nakatanim sa lupa? Pero magkano binibenta yung mga, ayun o, yung mga croton mo? Yung croton ay yung 20. Oh guys, yung croton ni ate, sana nakikita nyo, 20 pesos. Kulay yellow. Kulay yellow. Ito po yung mga palmera nyo doon. Palmero, 100. 100. Ito sa unahan. Ito, to. Ayan, 5 post, 25 pesos. 25 pesos. Diba guys? Kamura. Ito po yung harapan ng garden ni ate. Ayan. Pangalan ko na Tremino sa FB. Ayan po. Napakaraming mga garden dito. Diba ate, money tree din to? Oo. Yan. Pero ito yung may bunga. Yan ang original naman ito. Ah, itong original. Namumunga. Oo. Ayan guys. 250 lang po yan kay ate. Marami pa yan. O dalawa pa. Dalawa na lang. Malapit nang magpumula yan. Ang bunga. Ah, ganun. Wow, tamang-tama pala sa Disyembre to. Ito naman po guys, yung ganitong dumpkin pero rare ito. Rare lacos. Rare lako. So, tignan nyo naman yung likod, di ba? 350. Ayan. 350. Yan ang kukunin ko kay ate. Ito po guys, yung garden ni ate. Ayan, rare din yun na fern. Magkano yung ganito ate? Yung maliit, 400. Itong Yung malaki, 100. itong mas pinakamalaki, 1.2. Itong ganito, magkano sa'yo pag nakapat na? 250. Maganda kasi dito guys. Hindi rin nawawalan niya ng bulaklak. Oo nga, totoo yan, may ganyan ako sa taas eh. Yung ganito, talagang maganda pang tanim to sa taas eh. Tama-tama, December guys. Lucky yung kanyang kulay, pula. Dito muna tayo sa baba. Itong McDo mo ate, magkano sa'yo? Ganyan lang kalaki, 250. Pag ganito kalaki, 250. Bibili ka ng 1 stem only, is 100. 100 no? 1 stem. Pero ang laki na nga kay ate, 250 mura na po. Ito guys, ang kakapal. Itong may lalo ni ate no? Ito, 350, ito 100. Ayun ba? Kung may 350 guys, may 100 naman dito sa baba. Ito po yung ganito yung katataas na. Itong rubber tree, Opo. ano na lang yan, 200. 200. Wow. Dito, yan, may mga 100. Ate, yung mga big roy nyo na ganito kakapal? 200. 200.
O, tignan nyo naman guys, ang lalaki ng dahon. 200 po. Uy, talaga nagmura na si Big Roy. Ate, sino ba itong pag makapal? Si Boxer. Si Boxer. Si Big Roy, ito. Ang tagal ko na nagbablog. Nakakalimutan ko pangalan. Si Moonlight. Siyempre, hindi natin makakalimutan yung si Moonlight. Magkano sa'yo? 100. Dati yan, magkano? Oo nga, dati taglibuhin. Ate, nagsiship ba kayo dito? Oo. Talagang pupuntahan lang talaga kayo, no? Ayan po yung may-ari, si Ate. Ate Nats. Ate Nats. Sana po makatulong pa rin tayo kay Ate kahit bihira na tayo mag-vlog. Ate, yung ganito na Orlando. 25 pesos. Oh, di ba? Ang mura, guys. 25 pesos lang. Kung malapit po kayo dito sa Barangay Bukal, Batangas, yung mga lugar na mga malalapit na kakamura ng halaman. Ito po, magkano yung ganito nyo? 50 pesos. 50 na lang. Ito pong Papua. Ayan ang original na Papua, 100. 100. Original na Papua. 25 pesos. Pwede 20. O yan. Isang klase. Ito yung klase ng Papua. 25 pesos. Pwede 20. O diba? Ito yung Lucky Charm ni Ate. Sinukuan. Sinukuan. Magkano po yan? 50 pesos. 50 pesos. Ang gaganda ng mga Big Roy. Rubber foot. Magkano pa ganyan sa inyo? 25 pesos. Prayer plant, rubber foot, 25 pesos. Ate, yung ganitong emerald mo, Ayan, 100. 100 pa rin. Si Birkins, Si Birkins, 300. 300. Napakaganda talaga ni watermelon. Si watermelon, 250. 250 na guys. Dati, Makapal yan. ang kapal na nga. Dati, pag mga ganito kakapal, libo-libo. Diba? O yun, magkano na lang guys. So, ito po si Snow White. Pag ganito kakapal, Yung Snow White ay 500. 500. Pero dami na lang. Ang dami naman po kasi siksik na. 6. Siksik. Sana po nakikita nyo, ang taas pa. Siksik na po talaga. At pag ganito na, ito si Damkin din to, di ba? 250. 250 lang. Ito si Subustatum. Magkano po pag mga ganito? 150. Siyempre, hindi natin nalagpasan si Pedilip. 300. Ayan o. Ito ate ba, pumupula ba yan? Ayan guys, so Lucky Charm, mga mahilig sa punsoy, 50 pesos lang po yan. Ate, yung ganitong sensation, 250. Yan ang sensation na dwarf. Hindi lumalaki. Uy, pero ang ganda ng dahon niya, no? Magiging malaking ganyan. Oo nga. Ito si Anthurium. 150 na guys, makakapal na po. Tamang-tama pang display sa December. Bakit parang iba si Cobra Fern? Ano nga, nagkasakit ito. Ah, kaya. Pinapagaling pa. Ito po. Ano sasabihin mo ate? Pero ito, kahit ganyan siya, yung iba gustong ganyan ang kulay ang dahon. Ah, talaga? Ayaw nila. Ayaw nila ng green. Green. Pero magkano mo binibenta ate? Ayan, 400. 400. Uy, pero mataas na po yan ah. Ayan oh, mataas na po. Ito ate, yung ganito mong si Amazonica. Poly, ayan. Poly. Alam mo, dati, taglibuhin ito. Ngayon ate, magkano na lang? 300. 300. Ito ang original na Amazonica, Poly. na alokasya. Na alokasya. Ang Amazonica. Oo nga, minsan nagkakamali pa rin ako eh. Ito guys, pag ganito ang shape ng kanyang dahon, siya po si Poly. Kapal yung dahon. Oo. Pagka ganun, Ayan, sa kabila, si Poly. Yun, pinakamakapal. Ito ate, yung ganito. yan, wala lang yan, 150. Pero bilib ako sa inyo, no? Magaling kayo mag-alaga ng kalateya. Si rattlesnake. Parang hindi ako ganun kagaling sa kalateya. Parang ayaw sa akin. Malagay sa init. Hindi, nasa lilim nga eh. Ate, ito. 250. Di ba ano to? Ba't ang laki ng dahon? Si
Ano bang ID nito, ate? Pero may maliit nito, di ba? Mamaya search natin. Magkano ito, ate? 250. Sa kabila, Alin? ito, Ayan, 150 lang yan. 150. Ano naman ID niya, ate? Ang tawag nga, hindi naman i-appreciate. Ay, mamaya na po, ang mahalaga 150 lang. Ito 250. Pero bilib ako sa iyo ha, ang liit lang ng lalagyanan, ang laki ng dahon niya. Alam ko to nasa dulo lang na dila ako. Paki-comment na lang po guys. Ayan, 'di ba? Maliit lang to pero sa kanya, ngayon ako nakita ng mas malaking dahon. Ito po si Millionaire. Si Millionaire, pag ganyan naman, pag nasa paso po kasi yung malaki, 300. O 300. Ang puno. Meron kayo nitong pinaka nasa seedling bag? Meron. Meron. Pero pag nasa seedling bag, magkano ate? 25 pesos. Magkano? 25. Uy, 25 lang. Yung nakikita nyo ngayon, kaya 300 kasi nakalagay siya sa malaking pot. Pero meron pala siyang 25 pesos. Yung ganong IB ate, magkano sa'yo? 250. Ganyan. 250. Ganito kalalaki. 100. Ganito. Pag ano sa ganyan na 100. Aba, medyo gala natin. Ito, 100. Iba ang variety nito green to eh. 'Di ba? Oo. Ito, lipstick. Magkano diyan? 250. 250. Lalaki ng kulay red. Magtataka lang ako, no? Yung sa'yo humahaba. Alam mo yung akin na tegi. Bakit? Ewan ko ba dun? Hindi ba siya pwedeng matuyuan? Hindi diligin mo. Baka naman nasa arawan. Wala. Nasa ano siya? Nasa lilim siya. Ewan ko. Ito ba madali ba itong dapuan ng peste? Hindi naman. Kasi syempre, sa tagal ko naghahalaman, yung ganito, hindi ko pa masyadong kabisado eh. Kaya natigukan ako, hindi na ako bumili. Kasi ang mahal nito, 400 eh. Ano ba yung ganito lang kaliit yan? Yan, gumana na siya. 400 dati yan. Ngayon, tignan mo, 250 na. Ang haba pa guys. Diba? Yung mga ganong IB mo ate, 250 rin. 250 rin. Itong yung Ito, putos, 150. Dalawang photo Si sa Brazil. baba, yun o. Pero maraming putos si ate. Diyan. Lalakad-lakad tayo. Ayan, marami siyang budget meal. Magkano po pag mga ganito? 25. Si Bigonya ate, magkano? 100. 100. Ito yung mga aglaw mo. Yan. Yes. 20. Pati ba si Pisay? Tapos ay tatlo isang daan. 3 100 si Pisay. Ito. Si Ritsayam, 20. Ito, 3 for 100. Oh, guys, yung kanilang mga aglaw dito, 3 for 100. Ayan po. Mura na talaga, no? Ito si Caladium. Si Rapol ba to? Ayun, si Rapol. Ito guys, si Rapol, magkano? 50. 50 pesos. Pero itong ito muna si South Yaman. Pag ganito lang kalaki, 400. O, 400. Dati taglibuhin guys, ha? Diba? Ang laki na po ng lalagyanan niya. Ikot-ikot tayo ng konti. Marami palang halaman si ate. Ito, pag mga ganito Ayan, Adansoni, 50 na lang. Uy, 50. Dati, isang piraso. Ngayon guys, Ngayon, dati, 83 na. per dahon ang bentahan niyan dati. Oo nga eh. Ngayon ang hahaba na. Ito po si Snow White. Snow White, 50. 50. Ito po si Rosary, 50. Rosary, 50. Ito ate, magkano yung ganito sa'yo? Ayan ang mahal. Maganda rin itong pang landscaping. Si Leia. Ayan na. Ito guys, si Red Leia, 600. Ito, money tree din yan. 25 pesos. O, 25. Yung money tree nila guys, ganyan na po katataas. 25 pesos. Ayan. At ito, magkano yung ganito nyo? 20. Punta tayo guys sa likod. Pakita muna natin si Ito, ate, pag ganito kataas sa'yo, 600. Si Cyprus. Tama ba? Aadi niya. Tapos ito si Pine Tree. Pine tree, ganun.
600 din. Dito magandang mamili guys, kasi ang mga halaman po nila talagang mga mura. Ayan. Ate, yung adenium mo magkano? Ayan, naulan na po. Ang adenium mo na magandang bulaklak. Aba, 100 na lang guys. So, adenium, 100 na lang kung may bulaklak pa yan. Pag ganito ate kakapal, yung mga kalateya. 25 pesos na. Oh, 25 na lang. Ayan po. Yan, mga 50. 50 pesos naman dito. Itong matataas. Itong mga dumpkin variety. Atras-atras tayo ng konti. Ito maganda to eh. Lady Marian. Ito, Marian. Marian. Magkano? 50 pesos. Si Amas, ito, sila yung mga alocasia. Magkano yun ate? Ano lang yan? 70 pesos. 70 pesos. Ito to, maganda to. Papua rin ang tawag yan. Papua din. Magkano pag mga ganito kalalaki? 100. Ayan guys, Papua na lang, pan-landscaping. 100 kay ate. Tignan nyo po kung gaano kalaki. Ayan. Sana po makatulong tayo kay ate. Yung ganito mo ate, mayroon ako ng ganito. Matibay talaga to eh. Pag ganito kalaki mo, magkano? Ang maliit nito, 300 meron doon. Ayan may 300. Lipat na ulan. Ito. Pero pag ganito kataas sa'yo ate, magkano? Yan, 100. 100. Ito, may palmera. Ano ito? Phoenix. Phoenix. 150 150. guys. Marami sa unahan nito ni ate. Ate, yung mga ganito katataas mo, magkano? Marian, 150 150. kasi matataas na po. Isalin na natin yung mga saging. Ate, yung mga ganito mong saging. 100. Hindi mapipingilan ni Bagyo ang vlog natin. Sana po makatulong naman ako kay ate kahit bihira tayo mag-vlog. Ito po yung mga plants niya. Isama mo nga sa iyong listahan yun. Oo, yan. Yung nasa pasong dalawa. Ate, ito, binibenta mo ba ito? 500 ka. O yan guys 500. Pero may pinakamura kayo kanina, no? Oo. Yun ang nabanggit kanina. Ito po, yung ganito, binibenta nyo. Ito. Yes. 400. 400 na lang si Si Milaloni. Milaloni. Ang haba. Ang ganda pa ng pot, 400 lang. Ito guys, yung mga, ate, yun ba ito, mga mother plant? Kaya. Ayun na yung maliliit. Yung mga maliliit na nandoon sa baba, ayun. Ang mga binibenta ni ate.